ko is girl. Sinabi ko sa kanya, congratulations ate. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, so for today's video guys, and as you can see on our we are celebrating our anniversary. And 9 years anniversary. And this is the first time na we celebrate it together. Tama? Kasi for the past 8 years, LDR kami at saka celebrate namin siya through phone lang, ganun. Pero hindi kami nakakapag-celebrate ng aming anniversary as in together talaga. Kaya, so samahan nyo kami na magmukbang. At yan, yung kung paano kami nagkakilala. Ayan guys, so yun nga, ito po ay niluto. Niluto, pacham. Okay na tayo. So yun, kakain muna kami guys. And then mamaya isi-share namin sa inyo kung paano kami nagkakilala. Nagkahiwalay. May hiwalay ang nangyari. Sino ba magsa-share sa atin kung paano nakakilala? Ikaw! Nakilala lang po kami dahil kay Kuya Mac. Kay Kuya Mac. Ano ang apelido ni Mac? Pabellion. Si Kuya Mac Pabellion. Si Pinsan. Okay. Kasi ganito yun guys. Ayaw din yung kwento. Kasi ganito yun guys. 2011. Tama. 2011 nang nagkaroon ng election ang bawat churches. At dito sa Pili Bible Church is na-elect ako as president ng kabataan. And then ganun din siya, na-elect ng as president ng kabataan. Sa Nauhan. And then si Kuya Mac is officer ng kasama. Hindi ko alam kung secretary siya that time, pero siya yung gumawa ng message, group message pa dati, di ba GM? Di ba kayo GC na eh? Group message pa dati. And then, nag-text siya, kasi ginagamit pa kasi naman dati is wala pang Android, keypad talaga. Keypad. Ayan, so yun pa yung ginagamit namin. And then, nag-group message na si Kuya Mac, at nakalagay doon sa message niya is parang babatiin kami dahil na-elect kami as president ng kabataan. So, ang ginawa ko, kasi naka-indicate doon yung mga number. So, ang ginawa ko, tinext ko siya. Tinext ko siya. Congratulations. At ang pagkakalam ko that time, kasi nga kung yung pangalan niya, kasi nga may mga girl talaga naman na palayan high school. Akala ko is girl. Sinabi ko sa kanya, congratulations ate. Ate, dahil naging president siya. And then sinabi niya na, ano yung reply mo? Boy po ako. O yun. Hindi sinabi niya, boy po ako. Hanggang sa yun, doon kami nagkakilala. Okay. Tapos yun nga, year 2013, September 9, 2 p.m. or 2:30 p.m. 2:30. Doon ko siya sinagot. Oh, bilis. Hindi, isang taon, 2012 eh. Isang taon kasi siya. Parang ganito din ang panahon, no? Yes, ganito talaga yung panahon. No, ganito. Then unang pagkikita namin sa bahay ni na Pastor Nep. Year 2013. Year 2013. Wow! Year 2013. Pastor Nep. Pinsan din niya yun. Bahay, dun sa kabilang ilog pala. Yun. Tapos yung first picture natin naman dun sa bahay ni na Ate Loni. Yun yung first picture natin. Second picture, nung pumunta ako sa inyo, nasa basketball court. Yun. Buhay pa yun. First time namin makita, ito parang sumisilip laan ng daga. Sa pintuan. Hindi kasi ikaw yung ina-expect ko, di ba naikwento ko sa'yo? Ang iniisip ko na con is si Sir Chan! Shoutout sa'yo, di ba naikwento ko yung sa'yo? Sabi ko, hindi ikaw yung ina-expect ko na con. Kasi napaka-mysterious dito, never ko siya nakikita sa mga ad cop day, mga
nakikita ko yung taga-nagiba na si Kuya Chan. Kaya ang inisip ko that time, siya si Con. Kuya Chan. Kaya that time, Kahit tayo Kuya Chan. akala ko, si Kuya Chan si Con. Tapos siya pala si Con. Okay. At ako'y dugyot na dugyot pa noon. Pero sa pag-dugyot nun. At least maganda ka. Maganda ka. Hindi. Maitim pa ako nun eh. Wow, maitim hanggang ngayon na maitim pa din. Tapos, first year anniversary namin, hindi talaga kami nagkikita, guys. Dala ko may work nun. Siya nasa Nauha. Tapos ako naman, may pasok ako, di ba? 2014. Graduating ako nun. And then, syempre, hindi namin na-celebrate together. Tapos, through text-text lang, ganun lang ginagawa namin. Hindi pa uso yung mga my day, ganun. Basta magka-text lang kami ng pagbabati ng happy anniversary, ganun. At saka, that time, sa loob ng isang taon, parang twice or once a month lang. Twice or once lang kami nagkikita. Para ako nasa ibang bansa. OFW. Kaya parang talaga, LDR, kahit pa sabihin ng iba na bakit parang hindi kami nagsaselebrate together, ang lapit lang daw naman ng Nauhan, isang oras lang yung biyahe. Siyempre, hindi naman Tigil ka na sa pag-ano. Ang hirap naman kasi sabihin na pumunta ka dito, kasi may trabaho siya. Diba, nasa pharmacy ako, may pasok naman. So parang that time kasi wala kaming time para i-celebrate talaga together. Second year namin, ganun din. Mga celebration, na ganito, wala. And then, mag-third year anniversary sana. Doon namin hindi na-celebrate dahil that time, iniwan mo ako. Nakipaghiwalay siya. Nagkaroon na may third party. Walang third party. Nagkaroon ng parang problema. Ganun. Nag-cool off. Cool off talaga ng isang taon. 1 year cool off. Nagkaroon talaga kami ng cool off or talagang parang walang communication ng isang taon. Dahil nga merong problema siya. Na sa kanilang sinabi sa akin, nagkabalik na ulit kami. Na yun pala yung problema. Tapos nag-chat na lang ulit ako, nagparamdam na rin ako. Yung may nanliligaw na sa kanya. Yes. Natatanong naman kita. Number lang kasi yun. Sino ka? Tapos bigla yung sasabihin niya, you're admirer. Ikaw admirer. Naging madalas lang yung pagkikita namin ngayong siguro yung mga nasa 7. 8 na. Kasi 7 years natin, nandun ka pa rin sa school niyo eh. Nag-aaral ka naman that time. Kasi itong yung 8 years naman natin, pwede sana namin i-celebrate together. Kaya nga lang, nagkaroon siya ng trabaho dito sa institution, and then ako din natanggap sa isang BPO. Pero kahit kami LDR, gusto akala ko. Diba, may time na kami nakita ng mundo kasama si Pastor Pat. Hello kuya, shout out. Sa Apple Pungon. Yun. Kaso bihira lang. Kaya kung mapapansin nyo guys, parang marami na nagsasabi na bakit lagi daw kami magkasama. Kasama na kami ganito. Or kasi parang sinusulit lang namin yung mga time na, or mga, yun nga, yung mga time na hindi kami magkasama before for the past 8 years. Kumbaga para makabawi naman. Makabawi naman. Dahil, yung first year anniversary namin, never kami nagkita. Second, the third, yung third, nag-iwalay pa. Nag-iwalay pa. Yung fourth, fifth, sixth, yan, once a year, twice a year lang kami nagkikita. Through, lang talaga kami guys. Through text, messenger, Video call. Yun, video call, and then tawag. Uso pa ng keypad eh. So, keypad pa ako that time. Taghirap pa tayo nun. Wala pa tayong mga touchscreen. So, yun. So, yun kaya this time, parang madalas na nagkakaroon kami ng maraming pictures. Kung mapapansin niyo sa social media ko. Kasi before, wala talaga. Okay. Thankful na din kami kasi during dun sa LDR namin, na gano'n yung sitwasyon namin, na once a year, twice a year lang kami nakikita. Thankful kami kay God kasi nagiging strong yung relationship namin kahit sobrang tagal namin hindi nagkikita. NANI? Cheers! Happy anniversary! Pabulang tayo.
So this is how we celebrate our anniversary. Siyempre, anniversary, kailangan mawala akong regalo, di ba? So, meron ako dito kaunting pakinang. Woo! Yes, success! Kita. Okay. Hindi nyo kita, guys. Thank you. Ayan, guys. So, yun nga, guys. Thank you for watching my video. Ayan. So, salamat po sa inyong panonood at see you on my next vlog, guys. Bye-bye! Happy anniversary! Happy anniversary!